Happy weekend, UEA. Good morning, Pilipinas. Good morning. Oh. Shout out sa 0 million. 0 million. Ayan. So, mag-iwa tayo ng ampalaya. Ito. Ampalaya. Ayan. Ampalaya para sa sabaw. Pero hindi ko pa na-imagine yung soup eh. Hindi ko alam. Bilsin na lang bukas kung ano yung kalalabasan. Tapos, eto naman. Si Ate Angge, ang ating chef. Yan ang specialty niya. Igado. Ayan, hello, say hello, hi. hello. Busy cooking for Igado Yes, for Igado, tomorrow. Igado, Igado, Agado, Ado, Ilocano. Ilocano, Ayan, Igado. so yan. Ang Igado. Lutuin natin Angge bago sila aalis. Kasi siya expert dyan. Ayan, so yan. 2 kilong hipon, dilinisin natin mamaya. Pagkatapos natin sa gulay. Hello, Ate Kemcho Saludar. Wow, need ko yan kasi kulang ako sa dugo. Ano ang kailangan mo, Ate, yung igado? Hindi ka dito bukas din. Para ni Ate Angge. Ito, ang padagdag ng dugo, sabi nila, ewan ko lang kung totoo. Sa sabaw daw. Or ano daw bukas, para sa sabaw. Fresh na fresh ang palaya. Dagdag gano. Sabaw-sabaw. Salamat, Ate. Punta ka bukas, te. Sis, ano? Yes. Para matikman mo. Kung lagyan to ng dahon, hindi pa pwede, te. Ha? Kung lagyan to ng dahon, hindi pwede. Ano yun? Itong sabaw. Daw na akong pala yun. Malunggay. Wala sili. Wala naman dahon ng sili. Pwede rin naman parang... Kumusta po? Shout out po sa lahat. Yung mga patuloy nanonood ng mga ating videos dito sa YouTube. Thank you so much sa inyo. I hope everybody is well. So mag-live tayo konti kahit mga 30 minutes para ma-update si Lolo. Nag-try ako mag-live sa Facebook kaso loading man siya. Mahina yung signal dito sa kusina. I don't know why. Or ayaw lang akong pag-live sa Facebook. Kaya nag-ano siya. Natigil-tigil ba? Sa mga tulog, shout out dyan sa inyo. Ito. Pampalaya. Hindi naman na makita yung mukha ko niyan. Pampadagdag ng dugo. Ito kaya yun? Full L. Asan na si Ate Eleneta? Umalis naman na. Yung nag-iisang viewer natin, umalis naman na. Luhada. Yan, so 4 minutes. Ang palaya na may sutanghon daw ay buto-buto ng manok. Ayan, ang ating sabaw bukas. Ayan, so nahiwa na natin yung ampalaya. Lilinisin na natin yung hipon, yung buhok ko buhag-hag ulit as usual. Thank you, Lord. So, uminom ng malamig. Ayan, so tapos na natin anuhin yung ampalaya. Ang menu daw bukas is chop suey na hipon daw. Tapos
Ba't may bawang na nag-iisa? Isa. Kaya salamat sa mga patuloy na nanonood sa ano natin, sa mga upload natin dito sa BI sa YouTube. Sa mga manunood pa, mga nanonood. Ano ba yun? Di ba? Sim lang naman. Di ba, Toto? Ito mo dadalhin niya yung buting-teng. Ito naman ang aming big boss. Ito naman ang aming big boss. Toto, say hi. Say hi na. Shh, tulog na si tita, uy. Tita, tulog na si tita. Hugasin ko muna bago ko simulang ano din. Bago ko linisin. Ha? Hayaan mo na, nakatulog na ata. Mamaya na, tapos yung basura, tapos para minsan. Ay, nako, thank you Lord. Natapos ding nahiwa ang ating mga gulay-gulay. So, let's start cleaning na rin hipon-hipon. Bukas na natin lulutuin. Kasi saglit lang naman maluto yun. So, prepare lang natin. Para bukas is ready to cook na siya. Ito yung mga ano natin. Sasawag natin sa ano, sa chapsuy ba? Ewan ko kung chapsuy ang tawag. Pero, ayan. Meron tayong ano dito, Snoopy's at saka bell pepper. Pinagsama na. Hindi pa ito nahugasan mga kapatid. Uhugasan ko pa lang. Ito. Ano ng bawang. Ayan. Pinaghalo ko na yung ano, Snoopy's at saka green pepper. Green pepper and carrots. Ayan. Carrots. And cauliflower. Tapos, meron tayong ano dito. Ayan. Cabbage. Hindi pa hugas, mga kapatid. Tapos, ayan yung bawang natin. Tapos, yung hipon, ang isasahog natin. Instead of manok, hipon daw. Para may seafood naman. So, itabi lang natin lahat to. At hugasan na natin yung hipon. And then, mamaya hugasan natin yan. Pagkatapos natin hugasan yung mga dishes. Pagkatapos, magkape, ganun. Ganun lang ang buhay, mga kapatid. Diba? Yes. Nasaan yung walis? Kaya ayan, so i-end ko na mga kapatid. Thank you so much for watching. God bless po. Wala namang nanonood. Nagiging na pala.